Ayan. Ayan. Tayo mag-video. Ayan, ikaw daw ba? Ayan na. Happy pista. Hey, happy pista. Ayan. Ayan, Lupi Elementary School, San Fernando. Ayan. Ayan, mga bago ano ngayon sa Lupi, San Fernando, Camarines Sur. Barangay official, siyempre. Yan, trainer ng banda. Grabe, piyesta na talaga. Tayo. Oh, di pa rin. Ayan. Harayo na. Ayan. Ayan sila. Ayan, Catholic Youth Leagues, Barangay Lupi, Catholic Youths. Siyempre, ito rin. Ayan, yun lang.